Okay kailan, samahan nyo ako ngayon. Magluluto tayo ng adobong paa ng manok ala chamba, ala thunder. Magluluto tayo ng adidas or paa ng manok. Prepare na natin. So ayan kailan, hinahanda na natin yung ating mga gagamiting sangkap. Meron tayong soy sauce, sukang puti, oyster sauce, banana ketchup, ito gesma, pamintang durog, dahon ng laurel, luyas, bawang at luya. Takil mga sakat yung manok ato yan, nakarakrakab. So ito na yung paa ng manok. Nalinisan na natin at hinati natin sa dalawa. Nilagyan ko lang siya ng dahon ng laurel at pamintang durog, tapos konting suka at nilagyan ko ng asin. Palalambutin para mas madali siyang maluto mamaya. Deta, nagburburo medyo umangot di sahog na nga daduman, nabanglon. Palok na ng taylaeng. Sa tayo ito iadubo, damdama. Natin ng ketchup, pangpalapot, oyster sauce, pampalasa, konti lang. Haluin lang natin, halo-halo, kiwar. Daytan kailan nga ni malutong. Palok na ganito lang basit, dito ya adobo na saka iti manok kuno adidas. Mangan tayo dahil yan.